Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is Kerv Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabisdak. So for today mga kabisdak, ay mayroon na naman tayong review. So ito po yun. The North Face Router 40Ltrs. So bago po natin to i-review mga kabisdak, ayun, please subscribe muna nasa baba. At pakiclick din po yung notification bell para ma-update kayo sa aking mga vlogs or mga review. So tara na, samahan nyo ako mag-review nitong the North Face Router 40Ltrs. So mga kabisdak, ito na po yung the North Face Router 40Ltrs. So, una sa lahat mga kabisdak, ay kung makikita niyo po itong bag na to, una may makikita kayong logo, the North Face. Ayan. So, pangalawa po, ay itong pocket niya. So, acces po siya. So, halimbawang gamitin nyo to, mag-carry kayo nito, so madaling makuha. So, ito po yung purpose niya. So, dalawang pocket. Ayan po. So, kabilaan po yan. Makikita niyan. Ayan. So, kabilaan yan. Ayan. So, yan po yung una nating nakita. Una, yung logo at itong pocket na dalawa dito sa front ng bag. Ayan, ng the North Face Router 40Ltrs. So, kung mapapansin niyo rin po mga kabisdak, mayroon din po siyang handle. Kasi ito po, nakakatulong din po to kung halimbawa loaded nitong bag na to, loaded po yung bag na to. So, pwede niyo pong hawakan dito. Ayan, kita niyo yan. So, diba? Ganda. At mayroon din po siyang small pocket. Ang purpose po nito, so pwede po kayong maglagay ng mga sunglasses nyo or susi. Ayan. So, una guys, sunod nito, itong tinatawag na pocket compartment organizer dahil po ay marami siyang pocket. Ayan. Marami siyang pocket. So, pwede po kayong maglagay dito ng cellphone nyo, pin, at etc. pa na pwede nyo malagay dito, mga small things na pwedeng ilagay nyo dito. Ayan. At dito rin po may zipper siya na pwede rin po kayo maglagay dito. Ayan. So ito yung tinatawag na pocket organized compartment. So ito yun. Okay? Next po ay itong tinatawag na main compartment. Main compartment ito po. So ito po, halfway po to. Hindi to parehas sa ibang mga bag ng the North Face na yung buksan na niya, yung open niya ay hanggang dito lang. Hanggang dito lang po. Ito, kung mapapansin niyo yan, ayan, dito lang. Ito kasi, kung mapapansin niyo yan, bukas na bukas talaga siya. Oh. Ayan, open natin to. Pakita ko sa inyo para yan po yung niya, yan yung open niya. So makikita niyo yan, ayan. So pwede po kayong maglagay na ma-arrange nyo po yung mga damit nyo. So, ito yung tinatawag na large main compartment. Ayan. So, ito. So, kaya ang kagandahan lang ito kasi nga easy siya na kukunin yung mga damit nyo or maglagay kayo na maayos. So, at ang kagandahan rin po, mayroon din po siya ditong lagayan din po. Ayan. Yung mga extra nyong mga damit, ayan, pwede rin pong ilagay dito. Ayan. So, ito yung tinatawag na large main compartment. Ayan. So, the next po, sarado muna natin ito. Kung mapapansin nyo po yan, ito yung laptop compartment. Papakita ko sa inyo, laptop compartment. Buksan natin. So, kung mapapansin nyo po yan, ayan, pwede po kayong maglagay ng 17-inch na laptop dito. Ayan, 17-inch na laptop. At hindi lang po 17-inch laptop ang pwede nyo ilagay. Pwede rin po kayong maglagay ng mga tablet. Ayan. So, kung mapansin nyo yan, sa gitna, ayan, dito, pwede rin po kayong maglagay dyan. Ayan po. So, dito, ang laptop na 17-inch. Dito po, tablet sa gitna para safe. At pwede rin po kayo maglagay ng binders or something na mga books na flat dito sa
laptop compartment. Ayan. So, pinakita ko, una po, itong laptop compartment with sleeve. Ayan. So, pangalawa, itong large main compartment. So, ito po yun. Large main compartment. Ayan. At ang pangatlo po, itong pocket organized compartment. So, ito. Ayan. So, pwede kayong maglagay kahit na may mga gamit kayo na mga pang school, ayan, or pang mountain, pwede nyo po itong gamit man travel. Ayan. At napapansin nyo po rin po ito yung tinatawag na FlexVent. So, FlexVent po, Hermes siya, daanan ng hangin para hindi po masakit yung likod. So, flexible siya. At itong strap, holding. So, tingnan nyo. So, ito po, pag isuot po nyo po to, comfortable po talaga sa likod na hindi masakit. Kasi may foam siya. At mayroon din po siyang strap. Ayan. Na with whistle. At mayroon din po siyang belt. Ayan. So, adjustment siya. Ayan. Pansin nyo. So, ang ganda, diba? So, kung mapansin nyo yan, may foam siya. Ayan. Mayroon siyang gawang para po. Pag sinuot na to at loaded yung bag, so, mayroong madaanan ng hangin at hindi tayo pawisan ng likod. So, yan po yung purpose nun. At may foam siya. So, hindi masakit. Ayan. Kahit i-load nyo po ng 40 liters, 20 kilo, so, okay lang po. Kasi, may support siya sa likod. Ayan. So, ang price po nito guys ay nasa mga approximately nasa mga 8,000 to 7,000 po sa Pilipinas. Kasi dito sa amin po, ang price po nito ay 54 kg sa Kuwait dinar. So, ang available po nitong color sa amin ay itim lang po. Pero sa mga sa ibang country po, mayroon po silang blue. Ayan. So, sa amin dito sa Kuwait, only black lang po ang available. Ayan. So, ito po yung the North Face router 40 liters. Ayan. So, magandang bag to. So, isuot natin para makita nyo ang the North Face router 40 liters. So, ayan. Adjust. Pakita ko sa inyo. Ito yung strap. Yan na pwede nyo adjust. Tingnan mo. At ito sa belt niya. Ayan. So, ganda, diba? Ayan. So, ang ganda. Adjust nyo lang po yan. Gusto nyo yung baba. So mga kabisdak, ito na po yung the North Face router 40 liters. So marami na naman tayong natutunan ngayong araw na to. Marami na naman, nakakuha na naman tayo ng idea. Ayan, sa mga gusto nang bumili dyan ng backpack, ayan, sugurin na po ang the North Face. At hanapin na po itong the North Face router 40 liters. Ayan. Ito na, sulit at swak na swak po. Ayan. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from
town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feeling like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I've been flying from town to town. Dito na lang po muna ako. So God bless at ingat po kayo. Bye-bye.